up mga kabangga? Today is August 7, 2020. At meron po tayong bibisitahing bike shop dito sa Dagupan City. So guys, samahan nyo po ako. Ang oras po ngayon ay 1:00 ng tanghali o hapon. Para pong silipin natin yung bike shop na malapit dito sa Dagupan City. Tingnan po natin yung mga binebenta niyang bike. Check din natin yung mga specs. So, tingnan natin kung may recommend ba natin na maganda ba yung kanilang mga binebentang brand. Sa ngayon kasi marami na talagang bike shop na dito sa Pangasinan, lalo na sa Dagupan, yung naubusan ng stock. And wala pa yung mga kilalang brand ng bike na gaya ng Paxter, Trix. Tignan po natin kung ano yung mga brand ng bike na binebenta po ng bike shop na to. And kung may mekaniko silang available, check na rin natin yung ating bike. Papatuno natin yung ating bestie. So guys, kung bago lang kayo sa video na to, please don't forget to like, comment, at huwag kalimutang mag-subscribe. Paki-click na rin po ang bell button para sa YouTube video uploads natin. Entering Dagupan City Border Checkpoint. Yan guys, malapit na tayo. Stop, bike stop. So guys, nandito tayo ngayon sa bike shop. Kaya marami po silang stock sa mga bike. Bebenta rito. Meron sila mga mountain bike. Itong bike sa mga top bike shop. Yan po si Kuya Ronald, yung mekaniko nila dito. Ayan, meron po silang binibenta rito. Ang brand ay Norco. Ayan, ang kanya pong price ay 23,000. So yung mga dating naka-display dito na Giant na bike na-sold out na. Kasi talagang hindi man ngayon ng bike. Yan yung bago nilang naka-display dito, yung Viper na brand.
dito sa Papz Bike Shop. Located po siya sa Dagupan City. Yan, meron din po sa mga tangki. Yan na po yan. And all bike parts and accessories po. Meron din siya. Gulong, rim. Yan. Mga accessories guys. Helmet. Ito po, dito po lahat. So, Papz Bike Shop. Baliktad po. Kaya pala sabi ko. Accessories po, meron din sila mga vlog. Want to buy some vlog. Yan. Mga selection din po ng mga handlebar. Paddle. Yan, meron sa mga gamit din. Air pump. Air seat. Yan. Yung mga binibenta nila itong mga Supreme bike. You can drop here in Papz Bike Shop. Bike shop. Kaya tinatodo po niya yung bike natin. Salamat yung Kuya Ronald. Kapag kaibigan din na akong kasama sa trabaho. Nagaling ko yung po si Kuya Ronald. Ayos na. Thank you very much, Kuya Ronald. Sige. Ayun na, mas parang mas gumanda yung pagkakaano niya. Thank you. So guys, ayun, nanggaling po tayo sa Papz Bike Shop. At salamat kay Kuya Nonong. At kanya pong mas pinaganda po yung ano natin, yung ating bike, si Bestie. Inayos po niya. So thank you Kuya Nonong. Shoutout sa iyo. Shoutout po sa may-ari ng Papz Bike Shop.